Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Maria. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol ito sa aking naging karanasan noong bata pa ako. Kasama ko noon ang aking lolo. Nangyari ito taong 1986 at grade 5 pa ako noon. Kahit matagal na itong nangyari, ngunit sariwa pa rin ito sa aking isipan. Hanggang isang araw noon, habang nakaupo ako sa labas ng aming bahay, ay may napadaan na isang babaeng matanda. Panay tingin niya sa akin at meron itong dalang basket. At maya-maya lang ay dahan-dahan itong nagtungo sa akin. Bata, nasan bang mga magulang mo? Mag-isa ka lang ba dito ngayon? Wika pa ng matandang babae sa akin, Miss Selena. Opo, ako lang mag-isa ngayon kasi umalis lang saglit si Lolo. Bakit po, Manang? May kailangan po ba kayo sa lolo ko? Wala lang. Meron lang akong paninda rito. Baka gusto niyo lang bumili. Masarap to at mura lang. Ganun ho ba, Manang? Pero wala po kasi akong pera dito. Pagbalik na lang po ni Lolo. Ayos lang yan, Ining. Kumuha ka na lang rito. Tiyak na magugustuhan mo ang mga pagkain ko. Wika pa nun ng babaeng matanda, Miss Selena. Nasabay ko naman itong tinignan ang kanyang basket. Noong nakita ko ang adubong manok, ay agad akong natatakam. Ang sarap naman ito. Matagal na akong hindi nakakain ng ganito ah. Wika ko pa nun sa aking sarili, Miss Selena, habang inaamoy-amoy ang mga ulam. Kunin mo na yan, Ining. Huwag ka nang mahiya. Pero yung bayad po, Manang, baka malulugi kayo niyan. Wika ko pa nun sa matandang babae, Miss Selena, na agad naman itong tumawa sa aking sinasabi. Alam mo, napaka-cute mong bata. Gusto mo bang sumama sa akin? Maraming pagkain doon sa bahay namin. Talaga po? Gusto ko sanang sumama kaso sigurado akong hindi ako payagan ni Lolo. Saka na lang pagdating niya, magpapaalam ako. Huwag mo na hintayin ang lulo mo. Saglit lang naman tayo. Babalik din tayo agad. Wika pa nun ng matandang babae sa akin, Miss Selena. Ngunit noong sumama na sana ako, ay bigla kong narinig ang boses ni Lolo. Kung kaya't walang ano-ano, ay agad akong napalingon sa aking likuran. Lo, buti na lang dumating ka na. Siya nga pala, meron tayong bisita, Lo. Sigaw ko pa nun kay Lolo, Miss Selena. Nasabay lingon ko sa kinaroroonan ng babae. Ngunit nung paglingon ko, ay wala na roon ang matanda. Nasaan na siya? Nandito lang yun kanina. Sino bang hinahanap mo, Apo? Wala naman ako nakitang ibang tao rito ah. Ha? Meron, Lo. Nakausap ko pa nga siya eh. Pero, ang bilis naman niyang nawala. Saan kaya siya pumunta? Binigyan niya pa nga ako ng ulam, Lo. Ito oh, adubong baboy. Sinabi ko sa kanya na wala akong pambayad. Ayan tuloy, binigay na lang niya sa akin. Wika ko pa nun kay Lolo, Miss Selena, na agad naman niya itong tinignan ang pagkain. Inamoy niya ito at hindi na ito nagsasalita pa. Agad itong pumasok sa loob ng aming bahay. Isinalin niya ito sa isang mangkok at maya-maya pa ay inutusan niya akong kumuha ng kalamansi sa likuran ng aming bahay. Pagkatapos nun ay hiniwa niya ito at pinatak ito sa ulam. Ilang segundo lang ang nakalipas ay nakita kong napakunot ng noo si Lolo. Lo, bakit? Ayos lang po ba kayo? Tanong ko pa nun kay Lolo, Miss Selena, na agad namang nabali ang aking atensyon sa ulam na nakalagay sa mangkok. Lo, bakit ganyan yung ulam? Hindi naman ganyan yung kanina ah. Ano yan, Lo? Tanong ko pa nun kay Lolo, Miss Selena, na agad naman itong napamura dahil sa galit. Maria, ano pa bang sinasabi ng babae sa iyo kanina? Lintik ng babae yun. Binigyan ka pa talaga niyang ulam
na hindi naman ito galing sa totoong karne. Galing ito sa tao. Kala niya hindi ko malalaman. Umanda siya sa akin. Bakit po, Lo? Kasi sinabi niya sa akin na sumama daw ako sa bahay nila dahil marami daw pagkain roon. At pagkatapos noon, ay narinig ko yung boses mo at bigla na lang siyang nawala. Umanda sa akin ng babaeng yan. Buti na lang dumating ako agad. Kung hindi, nabiktima ka na nila at hindi ko hahayaan yun. Kailangan na nating maghanda dahil sigurado ako nagpabalik yun dito. Lo, natatakot po ako. Anong gagawin natin? Huwag kang matakot, Apo. Akong bahala. Hindi kita pababayaan. Wika pa ni Lolo sa akin, Miss Elena, na agad naman akong napanatag. Ngunit hindi ko mapigilan na kinabahan pa rin ako. Pagkatapos nun, ay naghahanda kami ni Lolo. Nilagyan namin ang aming bahay ng mga asin at mga bawang. Naglalagay din kami sa gilid nito ng mga dahon ng mga kalamansi. Nang sumapit ang gabi, nagpapahinga na kami noon, ay meron kaming naririnig na malakas na kalabog sa aming bubungan. Sobrang lakas nito na para bang may nahulog na malaking bagay. Kung kaya't agad namang natigilan si Lolo at nakiramdam ito sa paligid. Maya-maya lang ay sinundan ito ng mahihinang huni ng tiktik. Agad naman akong kinilabutan ni Selena dahil pakiramdam ko ay parang nasa malapit lang ito. At habang tumatagal ay para bang unti-unti nang mabubutas ang aming bubungan. Sa puntong iyon ay dali-daling kinuha ni Lolo ang kanyang buntot ng pagi. Ilang sandali pa ay nakabuo na nga ng butas ang aswang sa aming bubungan. Nakikita ko noon ang kanyang ulo na sobrang mapupula ang kanyang mga mata. At meron itong mahahabang dila at walang tigil ito sa kanyang paglalaway. Walang ano-ano ay mabilis namang nakapasok ang aswang. Kung kaya't agad namang winasiwas ni Lolo ang kanyang buntot ng pagi. Mabilis namang nakaiwas ang aswang. Kung kaya't hindi ito natamaan ni Lolo. Hindi mo masasaktan ang apo ko. Dumaan ka muna sa akin bago mo siya makukuha. Akala mo ba hindi kita kilala? Alam ko kung saan ka nakatira. Kaya mas mabuting umalis ka na rito ngayon. Sigaw pa noon ni Lolo Miss Selena. Ngunit tumawa lang ang aswang sa kanyang sinabi. Ilang sandali pa ay naghahanda ang aswang na umatake. Ngunit inunahan na ito ni Lolo. Mabilis nang winasiwas ang kanyang buntot ng pagi at natamaan ito sa bandang likuran. Napaungol lang malakas ang aswang. Ngunit hindi ito tinigilan ni Lolo sa paghampalos ng buntot ng pagi. Yan ang nararapat sa katulad mo. Dumaan ka muna sa akin bago mo makukuha ang apo ko. Habang nagpatuloy sa paghampalos si Lolo sa aswang, ay nakita namin na hindi na ito gumagalaw. Kung kaya't dahil doon, ay agad naman napalingon si Lolo sa akin. Ngunit maya-maya pa, ay nakita namin nagbago ang anyo ng aswang bilang isang malaking pusa. Walang ano-ano, ay agad naman itong lumundag sa akin, Miss Selena, at mabilis niyang inilabas ang kanyang dila patungo sa aking bunganga. Iyak ako noon ng iyak habang humihingi ng tulong kay Lolo. Sa puntong iyon, ay mabilis namang itinarak ni Lolo ang kanyang bronze sa likuran ng aswang. Dahil doon ay nabitawan ako ng aswang. Ang bronze na yun ay matagal na yung tinatago ni Lolo sa kanyang kaban. Sabi pa niya, naggaling pa daw ito sa kanyang mga lolo at lola. Maya-maya pa ay napaungol ng malakas ang aswang at tila ba nasusunog ang kanyang katawan. At hindi nagtagal ay unti-unti itong naging abo. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita, Miss Selena. Ngunit iyon ang nasaksihan ko noong bata pa lamang ako. Agad akong napayakap noon ni Lolo at nagpapasalamat sa kanya. Matapos mangyari yun, ay naging maayos na rin ang lahat. Wala na rin kaming nakita pang mga aswang na gumagala roon. Ngunit patuloy pa rin kaming nag-iingat.
Makalipas ang ilang taon, ay pumanaw na si Lolo, kung kaya't dahil doon, ay nalungkot ako ng husto. Nagpunta ako noon ng Maynila para man lang maibsan ang aking lungkot sa pagkawala ng aking pinakamamahal na lolo. Dahil bata pa lang ako, ay siya na ang nag-aalaga sa akin. Simula noon, ay sa Maynila na ako namumuhay. Ngunit hindi ko pa rin makalimutan ang karanasan na ito. Hanggang dito na lang po, Miss Selena. Lubos na gumagalang, Maria.